Okay, uh, good morning and good day to all of you So, continuation ng ating discussion So, chapter 4 Stresses in soil So, here are some of the illustrative problems ano. So, the first problem is uh, from CE Board, November 1998 pa ano? Okay, masahin ko lang yung problem So, this is the problem Okay, A clay layer, 4 meter thick So, may clay layer daw, 4 meter thick Uh, rest beneath a deposit of submerged sand 8 meter thick so yung daw clay layer ay nasa ilalim ng deposit uh, of uh, beneath a deposit of a submerged sand okay so ito yung ating uh, illustration or figure no yan so 4 meter nasa ilalim ng ating uh, uh, sand ano yung ating clay Okay, and 8 meters daw yung kanyang, yung sand, and 4 uh, meters yung thick naman ng clay. Okay, and the top of the sand is located 3 meter below. Okay, 3 meter below the surface of the lake, okay. yung palang uh, soil profile ay nasa ilalim ng lawa. So, meaning ay uh, submerged talaga ito, no? submerged yung ating soil profile. Okay, and uh, the soil layer daw, the top of the sand, as you can see, the top of the sand is located 3 meters below the surface of the lake. So, below the groundwater level, ah, uh, uh, below the the water level natin, okay? The saturated unit weight of the sand is 25 kilonewton. Okay, o, saturated unit weight daw ito. So, uh, ano na siya? Uh, submerging unit weight na siya no? yung uh, saturated unit weight so considered na yung ating tubig doon no so 25 kN per cubic meter okay uh, and of the clay uh, 20 kN per cubic meter naman yung sa clay so yan nakalagay na naka-indicate na sa figure 20 kN per cubic meter now the question is determine the total vertical pressure uh, P at the mid height of the clay layer. So, pag sinabing mid height of the clay layer, halimbawa, ito ay 4 meters yung ating thickness. So, di-divide nyo lang sa 2, nandun yung mid height nya. Okay? So, kaya 2 meters ito eh. Okay? Yan. So, yung uh, soil profile natin is consisting of a sand layer and a clay layer having two different saturated unit weight and two different thickness. Okay? And naka-submerge siya saan? Sa tubig. Okay, nasa lawa siya, no? So, uh, the target value is the, the vertical, total. Okay, when we say total, vertical pressure, so kasama dyan yung tubig lahat. Lahat-lahat yan. Kaya nga total, di ba? So, we don't have to deduct the, the pot water pressure because the, the question is the total vertical pressure. Okay? So, ganito lang yan. So, ako kasi magsisimula ako sa taas kung alin yung una niyang binubuhat. So point at the mid-height, so 2 meter. So 2 meter, 2 meters to. Okay, hanggang don yung pagkwenta natin ng uh, pressure. Ano daw yung pressure na binubuhat nitong uh, gitna, hanggang gitna noong uh, clay natin. Okay? So hanggang don ang ating pagkuha ng pressure ano. So simula sa tubig. Okay, simula sa tubig. Diyan. Binubuhat din kasi niya yung tubig eh. Binubuhat din kasi nito. Okay? So, 9.81 times 3 yung unang pressure. Okay, nandito na tayo. And then the next is hanggang dun. Okay? So, saturated unit weight na to. So, wala na tayong problema. 25 kN per cubic meter multiplied by 8 meter. So, yun yung pressure dito sa point na to. Okay? And then hanggang dun. Sa mid height of the clay layer So 20 kilonewton Multiplied by 4 meters Ah uh, 2 meters Rather ano 4 over 2 So 2 meters Okay So yun yung Ah uh, total Ah uh, effect Total pressure Or the Total pressure Total effective Vertical effective pressure Stress doon Sa mid height of the clay layer Okay So ayan oh. As you can see Dito ako nagsimula And then Pababa siya no 25 times 8. And then, the unit is kilopascal. Okay? So, newton per square meter siya. Or kilopascal. Okay, so, simple lang yan, ano? Okay, the next problem is uh, problem 4.2. So, from CE, November 2000 naman siya. Okay, a clay layer, uh, 25-bit thick is overlain Okay, clay na naman. Clay layer, 25-bit ang kanyang thick thickness and overlay with 50 feet thick. So, when we say overlay, nasa ilalim siya noong 50 feet thick of sand and having a specific gravity of 2.71. Okay? Uh, yung sand daw, specific gravity ng sand is 2.71. Okay? Uh, the water table is 20 feet below the sand ground surface. Okay? So, the saturated unit weight of the clay is 141 pcf, okay. so the, the the sand below the water table has the unit weight of a 128 pcf, okay. Yan. so the sand above the water table naman has an average moisture content of 20 percent. and then after drying, the sand was found to have a dry unit weight of 92 pcf, or pounds per cubic foot and determine the effective stress yun yung tanong determine effective stress at the mid height of the clay layer clay layer na naman tayo so so we don't uh, hindi siya naglagay ng ano ito yung aking uh, okay so ito yung uh, kanyang uh, illustration ano so meron daw clay and nasa ilalim ng overlay ng sand ito yung sand natin Okay, sand natin yan. And then yung clay natin ay is hanggang dito. Okay. Kung hanggang dyan yan, and uh, given yung mga lalim niya, ano, so 25 feet yung thickness ni clay, having a saturated unit weight of uh, 141 uh, PCF. Okay. And yung sand naman na ito ay 50 feet. Okay. And then the The unit weight, o oh, sabihin natin, itong uh, water level, groundwater level is 20 feet below the surface of the sand. Okay, so 20 feet. Okay, and then the unit weight below. Unit weight below the water level is 128 PCF. The unit weight of the sand below the water uh, level is 128 PCF. And, ah, uh, ah, uh, And uh, the dry unit weight daw nung sand natin is 92 PCF. And the, ito daw ay merong water content na, one, na 20%. Itong uh, area, itong ito. Yan. Yan. So, 20%. Uh, percent, ano? So, balik tayo dun sa uh, ang tanong kasi dun is determine the effective uh, stress. At the mid-height. Okay. So, ang una natin gagawin dyan ay uh, kunin muna natin yung mga unit weight na kailangan. pag uh, kasi effective stress, kailangan mo munang kunin yung total stress and saka mo i-deduct yung ating tubig. Okay. So, balik tayo dun sa, ano? Sa figure. Okay. So, yan. So, dry unit weight. Kasi, ito kasi, ah uh, kasama yung tubig ano so bali tatlo yan tatlo yung uh, unit weight sa above and unit weight dito sa saturated unit weight na yan ng sun nasa ilalim okay and also hanggang dito ang tinatanong is mid height of the clay layer so 25 divide 2 is uh, 12.5 hanggang 12.5 lang yung 12.5 feet lang Uh, yung ating uh, pagkuha ng pressure dito sa point na to. Okay, hanggang 12.5 lang. Okay, but before that, kailangan muna natin kunin yung ating uh, uh unit weight na len. Yung moist unit weight saan? Sa ang fart. Doon kasi iginiben yung 20% na moisture content dun sa ibabaw ng water table. Okay, yun ang sinabi oh. The sand above the water table has the average moisture content of 20%. Meaning, ibig sabihin yun ay mamasa-masa. Okay? And then the below below then below the water table, saturated unit weight na yun ng ating ah uh, dito. Ng ating uh, sand below. Okay? Sand below. Okay? Yan. So, balik tayo. Okay, so ang target nating malaman is the moist unit weight noong, nalien, noong sand above the water uh, above the water level ito. Moist unit weight dito or the unit weight of the soil uh solid ano soil sample. Unit weight of the soil. Ayan. Moist unit weight. So considering the 20% uh moisture content and ah uh, paano natin makukuha yon So, nag siya ng dry unit weight. So, sa lab ito. Laboratory. Nung uh, tinest nila. Ang dry unit weight daw ng, ng uh, sand na ito. Ito. Is pinatuyo. And then, yung dry unit weight niya is 92 pounds per cubic feet. And the water content, based on the laboratory result, so 20%. Okay? So, ano ba yung formula ng no? ating uh, moist unit weight or the unit weight of the soil sample. Yun muna. Ano? So, ang formula niya is yan. So, ito. Unit weight of this sand yan above the above the ano yan? Ano? Above the water level yan. Ano? So, uh, ito yung formula. So, ito ay mula pa doon sa ating mga pinag-aralan ng formula nung una pa. Soil from the soil properties formula. Ano? So, G. Yung G natin, specific gravity niyan, and then uh, of the soil solid ano? and then yung g ulit is also the specific gravity and then the moisture content ah uh, ito yan yan so sometimes uh, pag hindi given yung moisture content and also the moisture content ang ang ginagamit dito dito sa term na gmc na yan ay ito ay saturated the sa degree of saturation multiplied by the void ratio but this time ang given niya kasi is moisture content So para makuha yung uh, moist unit weight ito yung ating uh, formula ano So but yung void ratio is hindi natin hindi given Okay ito given given din tong uh, specific gravity niya Yung void ratio ang hindi given So paano natin makukuha yon So ang giniben kasi niya is dry unit weight Okay dry unit weight So from the dry unit weight formula so which is uh, GS Ah uh, times the unit weight of water over 1 plus e. So pwede nating makuha yung e. Okay? Kasi given niya ito eh. Okay? So substitute lang natin yung mga value. So given yung dry unit weight which is 92 pcf, 92 pcf to. And then yung g, given din. so 2. Point, ano to? 2.71. And then the moist unit weight, um, uh, unit weight of water is 62.4 yan, ano? 62.4 kapag uh, PCF, ano? 62.4 pounds per cubic feet, ano? Yan. So, magiging ganito yan. So, ito yung dry unit weight natin, and then GS, and 1 plus E. And then, the only unknown is for the value of void ratio. So, makukuha natin yung void ratio noong sand natin. Okay, ito yung kailangan natin para dun sa next formula, noong ating uh, moist unit weight. Okay, now, nakuha na natin lahat, ito okay na, substitution lang dun, okay? That's, that's why you can see here, okay? So, 2.71 plus 2.71, substitute lang lahat and then using the 62.4 unit weight of uh, water, makukuha natin yung moist unit weight of the sand above the, wa the uh, water level. Ano? Above the water level. So, saan yun? Saan yun? Dito, yan. Yung moist unit weight dito. Moist unit weight dito. Above the water uh, level. Okay. Yan. Okay. Ito, ito kasi, ito ay Uh, common sense uh, 128 pcf is uh, saturated unit weight na yan, ano? kasi nasa ilalim siya ng tubig ano so the degree of saturation saturation at that layer is uh, 1 100% okay and uh yon so 110.4 pcf okay so we can now determine the effective uh, stress ano effective stress kasi yung tinatanong yun yung tinatanong determine the effective stress at the mid-height. Okay? Kasi, uh, nakuha na natin yung mga yu unit weight eh. Given naman yung iba. Okay? So, <coughs> balik tayo dun sa ating uh, 110.4 to ah. Ito, ah, uh, 110.4 yung unit weight dito. Point four. Moist unit weight. Okay? So, First, uh determine natin yung ating uh, uh total pressure. Okay? Total pressure. And then mamainosan lang natin ang ah, tubig. ano. So dito sa point na to, dito sa press dito sa mid-height of the clay layer which is 12 uh 12.5. Okay, 12.5 ano. And then 20, ito naman ay 30. 30 uh, feet yung kanyang thickness and di yun dito so 20 yan okay so <coughs> so ang una is pamula dito okay so unit ano yung unit weight dito so 110.4 multiplied by 20 feet so okay nandito na tayo sa part na to and then uh, plus the quantity of the saturated unit weight so mamay nasa natin ng tubig which is 62.4 Okay? 128 minus 62.4 times 50 feet. Okay. Bakit may, na, may natin ng tubig? Dahil uh, effective yung hinahanap natin. Okay. And then, uh, hindi pa doon. At the mid height tayo. So, baba pa tayo hanggang doon. So, ano yung saturated unit weight dito? So, 141 PCF minus, again, 62.4. And, ah uh, multiply natin saan? Sa 12.5. Okay? Uh, that's why, dun sa ating solution, ay ito yung magiging solution na. Ayan o. So, dito ako nagsimula. And then, pababa. So, may nanusan ng tubig yung dalawang saturated, saturated uh, layer. Okay? So, kaya ang mangyayari dito ay uh, so, ito ay hindi unit weight siya. Uh, P sub E effective unit weight. Effective stress siya. Effective stress. Okay? <coughs> so, ang ginawa naman niyang kasing ano, same lang din yung magiging sagot kapag in-apply natin yung formula na total water pressure, to total if, total pressure or total stress minus the neutral stress. No? Same lang din yung magiging sagot. Kaya lang dito is rekta uh, recta i iminenos agad. Okay, so pwede din naman yung para mas ma bilis ano mas mabilis to isang line of solution lang okay <clears throat> now next si problem 3 si in November 2001 so a ground profile consists of 2 meter of uh, silty sand underlain by 3 meter of clay so ganito na naman yung setup ano ganyan na naman <clears throat> so yung sand natin yun yung nasa ibabaw ano which is 2 meter silty sand and 3 uh, meter yung ating uh, as you can see ano ito yung ating sand yan 2 meters and yung uh, nasa ilalim niya ayun uh, yung ating clay okay, which is 3 meters ano 3 meters ayan 3 meters and now uh, <coughs> the groundwater table is 3 meter below 3 meters below Okay, so yung groundwater table is 3 meters below. So kung ito ay 2 meters lang, so lalagpas tayo dito sa line na to. So papasok doon sa second layer yung ating ground water table which is uh, 3 meter below the ground uh, layer. No? Yan. And the sand has a unit weight of 14 kilonewton per cubic meter. Okay, so may unit weight siya. So, So, so uh, pag sinabing ano, unit weight of sand ay ano na yun, parang total unit weight na nung ating sand doon. May kasamang moisture content na kung meron. Ano. And the clay has a unit weight of 16 kN per cubic uh, meter above the water uh, table. Okay? So, magkaiba. So, magkaiba. Ano? So, above the water table, yung ating unit weight ng clay ay 16 kN per cubic meter. So while below the water table naman ay uh uh 20 kN per cubic meter ayan. So above and below magkaiba. Uh, so determine the total stress at the bottom of the clay layer. So sa bottom yung tanong, so sa ilalim. Hanggang dito ang pagkwenta natin dyan, sa ilalim na yan. Okay, hanggang 5 meters below. Okay, so effect ang tanong is uh, total. So madali lang, total stress lang. Okay? <coughs> so napakadali lang 'yan. So pamula dun sa taas, ah uh, ano bang unit weight niyan? So 14 multiplied saan? Doon sa ating dos, 2 meters. 14 kN per cubic meter multiplied by 2. And then, yung ating 16 kN per cubic meter which is above the water level. Uh, <coughs> unit weight of the clay. <coughs> so, multiply natin ng 1 meter yan. So, nandito na tayo. And, pababa pa hanggang dun sa bottom. So, 20 kN per cubic meter multiplied by 2 meters. Okay, so, yan yung sagot. Okay. So, pabaligtad lang siya, no? Pamula, ang kanyang pag-count is pamula dun sa point kung saan kinahanap yung uh, vertical pressure, ano? Yung stress, pataas siya. So, ako naman kasi pababa ako. Pamula dun sa top niya ako. And, <clears throat> next problem, uh, the soil. The soil shown in figure 4.6 has a void ratio of 0.5. So, may void ratio. Uh, ang soil nya, ayan sand, sand yung nakalagay and the specific gravity of the sand ng ating uh, soil is 2.7 and H1 is 1.5 ito yun, nasa yun yung tubig thickness of the water level ano thickness of the water layer so 1.5 meter and then the H2, that is the the height uh, wherein the vertical pressure or stress is uh, required. Ano? So, nilagay niya is at point A na lang. Ayan, at point A. And then, may nakatutok na piezometer and nakalevel lang siya. Level lang siya. Okay, when we say uh, kapag yung uh, head dito is uh, the same as the the <coughs> the water level dito sa labas ay uh, ibig sabihin ay walang pressure dyan walang walang pag uh, sinip dyan. So, without seepage dyan Okay? Without seepage. Okay, what is the effective unit weight of sand in kilonewton per cubic meter? Okay, what is the effective unit weight of sand? So, unit weight lang yung tanong niya. So, mamainusan nyo lang ng unit weight ng water. Okay? Unit weight ng water. Ano? So, yan. Or, pwede din naman ang gamitin yung uh, formula is uh, uh, rekta agad natin uh, buoyant unit weight na ano? buoyant unit weight or submerged unit weight. Kasi so yung submerged unit weight is also the same as the effective uh, unit weight. And the formula for the buoyant unit weight is this. So pinag-aralan natin yan. And gs minus 1 uh, over 1 plus e times unit weight of water. Okay. So specific gravity of the solid uh minus 1 so or pwede din naman kunin nyo yung saturated unit weight mo minus natin yung uh, unit weight of water so submerged unit weight or the the effective unit weight yan okay and next is determine the effective stress at point a effective stress at point a so unahin natin yung total stress muna and then saka natin i-minus yung ating pore water pressure no So yung total stress natin is uh, at point A total muna. Ah uh, simula dito sa water level. So nine unit weight ng water times natin ang H1 yung 1.5. And then unit weight no saturated unit weight nitong sand okay? Okay and then tsaka natin mumultiply ng H2. Yun yung total uh, stress at point A, tama? Ayan oh. So, saturated unit weight times H2 times ito, times yan. Okay, and then makukuha natin yung total. Ito na yung 77.5 kPa, kPa kilopascal. And, uh, so ano yung saturated unit weight? So, uh, so hindi siya given. Ano? Add. dito siya, Dito sa formula. ano? Uh, formula. So, dadagdagan nyo lang ng tubig to. Ayan, yeah, saturated unit weight, ano, 11.118 uh, plus 9.81. So, kaya naging 20.928 yan. So, saturated unit weight siya. Ano? And then, saka natin kukunin yung pore water pressure which is 9.81 times the total depth hanggang dun sa A. Okay, so H1 plus H2 yan. Okay, then tsaka natin i-minus doon sa ating total stress. Ano? So, 77.499 minus uh, 44 ito yon for water pressure. 44.145. So, yung effective stress at point A is equivalent to 33.354. Kung walang typo, ano? Kung tama ito. Yan. And then, ah, uh, my question uh, pa ba? Letter C. What is the critical hydraulic gradient of the sand? Okay, so quick condition ibig sabihin ay nagkakaroon magkakaroon ng uh, parang pagtagas ng tubig parang uh, magsosoil magkakaroon ng erosion ba yung uh, di, madideform na yung soil sample natin or soil layer okay uh, kapag naandun na yung sa critical kaya nga critical tayo critical hydraulic gradient ano critical hydraulic gradient di ba ang hydraulic gradient is the pressure head the pressing head over yung thickness thickness ng soil uh, sample layer okay ngayon ang yung uh, critical hydraulic gradient critical na diyan yung ating soil pwede na siyang uh, mag-erode ano mag-erode dahil sa sobrang taas ng pressure ito ah uh, ah uh, hindi naman sobrang taas yung pressure kung saan ay ay uh, yung uh, magkakaroon na ng pag erode dun sa ating lupa ano so paliwanag natin ng mas ma so yung ating critical hydraulic gradient is given as uh, eto so what is the critical hydraulic gradient or I sub C okay this is the hydraulic gradient Okay. Hydraulic gradient siya. Pag sinabi hydraulic gradient, merong pag, merong seepage. Ano? H over L yan. Merong seepage. Merong uh, uh, pagtagos. Ano? And then, at which the soil becomes unstable. So, hindi na nagiging unstable yung lupa because of the flow of water. Yung hydraulic gradient natin. Okay? And the effective stress becomes zero. Yung, yung effective stress natin, dahil nga masyado nang dumadami yung uh, tubig or uh, the ratio between H over uh, the thickness of the soil is um, lumalaki na. So, bumababa yung effective stress niya and then become zero. And then, pag nag-zero yung effective stress niya, magkakaroon ng erosion dyan. Ano? You know? Uh, parang uh, parang ma maaanod ba kung ganon sa Tagalog. Ano? Consider a soil uh, in which the flow of water is upward. Okay, nag-consider na, nag -consider siya. No? So, flow of water is upward. So, upward seepage. This will clear an upward seepage pressure. So, meron magkakaroon ng upward seepage pressure. Correct? Okay, if the upward flow of the water, yung, kung yung upward flow is large, large enough, the seepage pressure will negate the effective stress okay magne-negative yung effects magbababa uh, magde-decrease yung effective stress and the soil will become unstable so kapag ang soil ay naging become naging uh, unstable yun yung uh, condition kung saan tinatawag natin na yung ating uh, soil is in critical na critical okay kaya nga critical hydraulic gradient siya no In this situation, the soil is said to be in quick condition. Okay. Quick condition sa so, kapag unstable na 'yung ating uh, lupa due to the uh, uh large large uh, enough pressure ano. So magkakaroon ng uh uh in in, in unstable and uh, quick condition 'yung tawag daw. Quick condition. Okay? And the critical hydraulic gradient is given by this formula. So, saturated unit weight minus unit weight of water over unit weight of water. Ayan. Yan yung critical gradient natin. And uh, as you can see, yung ating uh, second formula is naging ganito. Okay? So, yung ating, uh, uh, di ba, buoyant unit weight. So, di ba ito buoyant unit weight na yan, di ba? Okay? buoyant unit weight. Ito kasi is from the, kung ma-notice natin. So, Gs minus 1 over 1 plus E times unit weight of water, di ba ay, ano yon Di ba buoyant unit weight yon So, kung i-divide mo siya sa unit weight of water, cancel out to. Okay, then therefore, the critical hydro hydraulic gradient is also equal here at this formula. Ano? Gs minus 1 over 1 plus E. Okay, pero ito ay nanggaling lang din dito sa general formula ng ating critical hydraulic uh, gradient okay tandaan ang formula niya na tandaan okay now uh, <coughs> the critical hydraulic gradient for this problem is uh, all all we have to do is to determine the value for specific gravity and the void ratio ano so giniben ba yung void ratio natin okay giniben yung void ratio And yung specific gravity. So, void ratio is also given in the specific gravity. So, wala na tayong problema for the critical hydraulic gradient. Okay, the critical hydro hydraulic gradient ay ito na. So, 1.133. So, kung makikita nyo, lampas ng 1. Ano? Lagpas ng 1. So, critical na dyan. So, masyado nang mataas yung uh, uh, head pressure. Uh, kumpara doon sa thickness ng ating ano soil no oh, soil layer ano masyado nang mataas to oh, ibig sabihin, kapag nag-equal yan equal to 1 so 1 is to 1 lang yung ratio yung yung head dito is the same dito so 1 yon pero pag sobrang uh, mas mataas na ito hindi naman sobra uh, ika nga ay at critical point na siya no kapag mas tumaas na ito kaysa dito makikita nyo 1.1 oh. So, mas mataas ng 1. So, magkakaroon na dyan ng dito sa at point at critical hydraulic gradient na ganito. Okay. Yan yung critical nya. Ay magkakaroon na ng uh, unstable soil. Ano? Magkakaroon ng unstable soil kapag umabot sa critical hydraulic gradient na ganyan. Okay. Yan. So, yun yun. Okay, next problem, problem 4.5, May, so from the CA board na naman, May 2002. Okay, a soil deposit is shown in figure 4.7. So, the groundwater table, uh, initially at the ground surface, was lowered to a depth of 25 feet below the ground after such lowering. Okay, so, ah uh, parang bumaba siya, no? Initially, yung kanyang water table is... ah, uh, at the ground surface. And then, ni-lowered down. Ibinaba, binaba natin yung water table. After such lowering, okay, ah, uh, ito, was lowered to a depth of 25 feet below the ground surface. Okay. So, bababa yan, bababa ng 25. So, it, so 25, sa kalahati lang nito. So, 25 feet nandyan, ibababa yung ating water, table, Okay, after such lowering, the degree of saturation of the sand above the water table was lowered to 20%. Okay, so magiging ganito yung ating, ayan, uh, magiging ganito. Yan. So, pamula sa ground uh, water table, ground water so surface, nandyan din yung uh, water table natin initially. But, uh, inilower daw yung ating water table ng 25 feet below. The ground surface. Okay. And given yung, uh, at first, given yung saturated unit weight nung sand. And the dry unit weight nung ating sand. Okay, given yan. Okay, given. Ito, yan o. Oh. So, at first, yan. So, ito yung kanyang soil properties nung sand natin. No? Saturated unit weight, 135 PCF. And then the dry unit weight is 116 PCF. Initially, ano, ngayon ibinaba yung ating tubig. so bababa yung tubig natin hanggang dito. So imagine niyo, no? So mangyayari dito, itong part na to hanggang doon sa pinakababa is saturated, fully saturated siya. The degree of saturation hanggang doon sa baba ay 100%. Pero pag dito sa ibabaw ay hindi siya 100% saturated, ano? hindi 100% saturated. Okay? Kaya nga, iginibin, sinabi na the degree of saturation of the sand above the water table was uh, lo uh, lowered to uh, 20%. So, yung degree of saturation daw dito, S, degree of saturation, is sa halip na 100% or 1, ay 20% na lang kasi uh, binaba natin yung tubig dito, di ba? 20% na lang yung degree of saturation dyan. So, parang mamasama sana lang, no? Yan. And, uh, ang tanong, so, yun, na-analyze na natin. Na-analyze na natin, ano? So, 120 PCF yung uh, saturated unit weight ni Clay, given yan. Given yan sa figure, ano, yun, no? Know? So, saturated unit weight yan and ang tanong sa atin is what is the vertical what is the vertical letter A what is the vertical effective pressure at the mid height of the clay layer before lowering of the water table in psf pounds per square foot so in psf daw ang dapat nating sagot Okay, before lowering so ibig sabihin ay nasa ground level pa. Ito yung ating susundin. Okay? Nasa ground level pa. Ano? Uh, yung ating water table. So, mayayari dyan. So, sa gitna. Sa gitna. Yan, sa gitna. Hanggang dito yung pag-count natin ng pressure. At point at the mid-height of the clay layer. So, at the mid-height. So, 25 ulit. So, 12.5 to. 12.5 and then 50 feet yung hanggang doon sa taas. Okay? 50 feet hanggang dun sa taas. <coughs> so, una. So, vertical uh, effective stress. So, Ma-minus natin ang tubig dyan. Ano? Yan. So, <coughs> so, saturated unit weight. Yan, 135 times 50. Okay? Kung gusto nyo agad i-minus na ng tubig, di-minus na natin. Ano? So, 135 minus uh, 62.4. And then, multiply natin ng 50. Okay? So hanggang doon na lang, hanggang doon pa lang yung sa ano, sa dito. Dito sa point na 'to, nandito na tayo. Okay? So yung pressure dito. Okay, so 1 135 times 50, 'yun yung pressure dito. And then baba pa tayo ng kalahati ng mid height ng ating uh, clay. So 120 times yung ating or minus na natin ng tubig, 120 minus 62.4, tsaka natin multiply na 12.5 kasi effective yung hinahanap natin. di diba? So, yan. So, kaya ito, tama. So, 120 minus 62.4 times 12.5, ito yung sa clay sa gitna. And then, ito naman yung sa uh, sand natin. So, 135 minus 62.4 ulit uh, times yung 50, yung thickness ng ating sand. Okay, now, next question is uh, what is the vertical effective pressure at the mid-height of the clay layer after lowering the water table in TCF naman? Okay, after lowering daw, uh, ano daw yung effective stress at the mid-height? Okay, ganito ang nangyari dyan, no? So, bumaba ang tubig, so, nagkaroon ng uh, pagbabago, no? So, nagkaroon ng uh, degree of saturation dito. So, this time is 20% na lang. Pero kung nandito yan, ang water table niyan is 100%, yan, ano? So, this time, I, 20% na lang ang saturated unit weight. Ah, uh, degree of saturation niya. Yung above the water level. Okay? The sand layer above the water level is now 20% degree, degree of saturation. Na, ano? Yan. So, ngayon ang hinahanap natin is uh, effective unit weights saan? Doon sa, sa mid-height after lowering. So, kaya lang ay uh, kailangan muna nating makuha yung total pressure. Paano? So, dapat nating malaman kung ano yung moist unit weight dito after lowering. Lowering the water table. So, given the fact that, that we know the dry unit weight of the sand layer. So, 116 PCF siya. Okay, 116 PCF siya. Pag dry, ano? Yan. So, ganito yung uh, naging solution. So, <clears throat> so, kunin muna natin yung moist unit weight. So, paano makukuha yun? So, yung moist unit weight, so, based on the given, so, ito lang yung giniben eh. Ito lang dalawa. Walang void ratio. And, uh, yon given yung degree of saturation, pero walang mga void ratio and also the specific gravity, wala din. So, paano natin makukuha yung moist unit weight given ito, yung soil properties na So, yung ating moist unit weight, tandaan nyo, that is equivalent to the dry unit weight uh, plus yung uh, unit weight due to the saturation. Okay, unit weight due to the uh, saturation which is 20% no, Ano? Yan. Yeah. So, yung dry unit weight natin, yun, given. 116. And then, paplasan lang natin. Kasi, dry unit, moist, moist nga eh. mamasa-masa siya. So, paplasan natin ng uh, unit weight due to saturation. Ano? So, paano makukuha yun? Paano makukuha yun? So, 135 di ba 135 saturated unit weight niya minus na natin ng 116 yun yung saturation due to water na yon ano, and then tsaka natin i-multiply na ang ah, uh, 20%, okay, tsaka natin i-multiply ng 20%, ayun, oh, 0.2, so 116, ito yung dry unit weight, and then plusan natin nung ating, uh, ah, uh, unit weight due to, uh, saturation, okay, na 20%, okay, so, kasi, kung 1 kung, uh, kung ito kasi, kung 1 yan, 100%, 135. So, 135 minus 116, and then, i-plus mo ulit ng 116, that is equivalent to 135. Kung 1 yan. So, yung moist unit weight natin, sa halip na moist, is a saturated unit weight na 135. Ngayon, nag-lower nga tayo. Nag-lower ng 20%. <clears throat> okay? So, 135 minus uh, 116, is ah uh, parang 19 ba to <coughs> 19 <coughs> and then tsaka natin imama ito mo multiply ng, ng 20% 0.2 and then tsaka natin ipa plus doon sa dry unit weight okay so na-imagine nyo ito yung yung difference nila yun yung unit weight due to water okay para maging 100% saturation ano kaya lang 20% na lang kasi mamasa masa na lang so dapat multiply natin ng 0.2 okay and kung gusto niyo kung kasi kung 1 'yan again is uh, 135 balik lang sa saturated unit weight ng sand tayo okay but this time i uh, ibinaba ng 20% so okay? kung ibinabayan ay uh, mo multiply natin ng 20% yung difference ng saturated unit weight and dry unit weight And then, tsaka natin ipa-plus ng dry unit weight. And then, we will get the moist unit weight for the uh, layer, sand layer above the water table, equal to 119.8 PCF. Okay? Na-imagine nyo? Okay? Ayan. And now, pwede na natin kunin yung uh, effective stress at the mid-height of the clay layer after lowering the, the water table 25 feet from the ground surface ano yan so unahin natin dun sa taas ganun ulit so ano yung most unit weight na nakuha so 119.8 pcf okay multiply lang natin ng yung thickness niya yung kung ano yung nilower niya so 25 bit okay 25 bit tingnan natin ayun so nasa dulo yan nasa dulo so tama ano And then, paplasan pa natin, kasi nandito pa tayo. Nandito pa tayo sa tapat na to. So, pababa pa tayo hanggang dito. Okay, so, ups. sama natin to. Saturated unit weight na 135 minus yung tubig, which is 62.4, multiplied by, ano, itong thickness na to. 25 feet. Tingnan natin kung tama. So, yon to yung padalawang term. So, tama, 135 minus 62.4 times 25 And then, baba pa ulit tayo hanggang dun sa kalahati nung uh, clay layer natin. Kalahati, ano? Kalahati nung clay layer. And that is 12.5 feet. And then, multiply natin ng saturated unit weight ng ating clay layer. Ano? Then, ma na sa natin, syempre, effective. Effective tayo, ano? Effective unit weight. So, 120 minus 62.4 multiplied uh, by 12.5. Yun yun. Yun yung course term. Ayan o. Tama. So, 120 minus 62.4 times 12.5. And then, we will get the answer for the uh, effective stress at the mid-height of the clay layer after lowering the water table uh, from the 25 feet from the ground surface uh, equal to 5,530 55, uh, pounds per square feet. No? Okay, yun. Next question is determine the vertical uh, effective pressure at A when there is no water in the sand layer. Okay. So, wala daw tubig sa sand layer. Okay. So, paano yun? Ang mangyayari nun is hanggang dito. Yan. So, hanggang diyan yan. Hanggang clay lang yung ating tubig. Ano? Hanggang clay lang. And then yung ating uh, unit weight para dun sa sand is hindi na saturated siya. Ano na siya? Moist unit weight na lang siya. Yung gagamitin natin diyan. Ano? Yan. So which is yung ating nakuha kanina? Yung 119 PCF. Ano? 119.8 PCF. Okay. Yan. So balik tayo. So kung hanggang dito yung uh, tubig, yung water level, So, yung moist unit weight na nakuha natin, yung 119, multiply natin dito sa uh, depth na ito, which is 50, ano? 50. Ayun. Ayun, nakikita oh, nyo. 119, ito yung moist unit weight, multiply dun sa depth ng ating layer ng sand, 50. And then, kung nandito na yung tubig, nandito sa part na to so at the mid height pa rin tayo, nandiyan yung tubig, so saturated unit weight siya, So, minusan natin ang unit weight ng water tsaka natin i-multiply ng 12.5 to find the effective stress at the mid height. Ano? Yan. So, mamainusan natin ng tubig eh. Ano? So, yan. Yung sagot. And the effective stress at A when there's no water table on the sand layers will be equal to 6710 pounds per square feet. Okay. Next problem is 4.6, uh, CE May 2003. The ground water level in a thick. Verifying, sand deposit is located 2 meter below. Okay, 2 meter below, yan yung ating, uh, ito, nandito yung ating figure. Yan, 2 meter below, nandito yun, yung water table, as you can see in the figure. Okay, then the ground surface, ayun, nasa taas. And uh, above the pre pre groundwater line, the sand is saturated by capillary action. So pinag-aralan natin yan, yung capillary action. Ano? Pag-rise ng ating tubig. Okay, depende dun sa saturation. Ano? So the sand is saturated. So yun, sinabi, saturated. 100% saturated siya by capillary action. Okay, the unit weight of saturated sand is uh, 20.3 kN per cubic meter. So, anong nangyari dyan, yung water table is nandito. And, uh, itong part down na to, hanggang dun sa ground surface is uh, due to the capillary due to the capillary action rise action ang nangyari ay ang nangyari ay uh, nag, naging saturated to okay naging saturated okay and uh, <coughs> and, uh, and yan. okay okay yan so yung saturated unit weight nya Uh, due to capillary action, eh, uh, siyempre, naging 20.3. 20.3 siya. Okay. So, the degree of saturation here is equivalent to 1. So, due to capillary action yun ha? Okay, due to capillary rise action, ano? And, uh, the, uh, so, yun na. Nailagay na natin. So, 20, met 20 meters yung groundwater table natin. Ito yung uh, neutral water table natin. So, 2 meters below. And then, because of the capillary action, naging saturated din ito. So, 20.3 din siya. And ito, siyempre, matik yan. 20.3 yan. Okay? Then, the question is, uh, uh, determine or what is the total stress in KPA on horizontal plane A located 4.5 meter below the ground surface. Okay, 4.5 meter below the ground surface. So, so ah, uh, kung 2 meter to, yung lalim nito, yung clay, yung ating layer is uh, 2.5. Okay, kasi 4.5 daw eh. So para maging uh, 4.5, we need 2.5 ah uh, depth para makuha ito yung point A na yan. So, ang tanong is, ano yung vertical uh, or the total vertical stress in KPA dyan sa plane A na yan. Okay, 4.5 meter below the ground surface. Okay. So, total ah. Total. So, when we say total, is kasama yung ating tubig dyan. Ano? So, magsimula tayo doon sa taas. Okay. So, <coughs> so, kasama ito. So, buo. Kasama ang tubig. So, 20.3 times yung thickness plus Uh, 20.3 times yung thickness na 2.5. So that's why nakuha to. So tama. Total stress pa lang kasi tayo. Ano? Now determine the pore water pressure at A. Pore water pressure at A. So the pore water pressure at A is uh, 9.81 times 4.5 lang. Yun lang 'yon. Okay, 'yon. 9.81 times 4.5 uh, equivalent to 24.525 kPa. And then the effective stress, ang mangyayari dyan is ma-minus lang natin yung total minus Pw. So madali lang, na ano, ma-minus lang natin yan. So medyo uh, malilito lang dyan yung iba kapag dito na, dito na sa point na to hinanap yung uh, effective stress, ano, for water pressure, okay, yan. Pag dito na sa part na to, halimbawa, ang tinanong is at point B. Nandito yung point B. Nandun sa part na kung saan nagkaroon ng capillary rise. So, meaning, kailangan nating uh, kunin yung pore water pressure dito using the concept of the of determining the pore water pressure on the capillary rise uh, region. Ano? So, tinuro natin yan last time and mamaya may problem dyan ganyan lang Yan so ito na yatay. So now problem 4.7 CE May 2003 a dense silt layer has the following properties. Okay, the void ratio dense silt. So ito daw yung layer natin dense silt. And the following properties is given or given void ratio 0.4 effective diameter D10 Okay, so 10 micrometer, so mu, okay, so napakaliit nga, this is the diameter of the particle size. So kaya napakaliit, micro, okay, times 10 raised to negative 6 meters, meters yata, centimeter. Okay, and uh, capillary constant is given also, so C equivalent to 0.20 square centimeter. And the pre-ground water level is 1.8 meter below the ground surface. So, ito yung magiging figure niya. Yan. Magiging figure niya yan. So, naka-input na lahat ng data based on the given. So, the pre-ground pre water level daw is uh, 8 meter below. So, yun. Ayan. Ito yung... Uh, water table. Yan yung free water table. Okay? Because of the capillary rise action, so nagkaroon ng pagtaas ng tubig dyan. Okay? So may yung formula nyan ng H uh, due to capillary rise is given nung nakaraan. Ano? Ito yon C over E D10. So to find the value of the capillary rise, so use this formula no constant capillary constant times void ratio times dia diameter of uh, effective grain size siya yung d10 no d10 so uh, unang tanong is find the height of the capillary rise okay so yan yun lang, uh, hanapin lang natin itong capillary rise, yung height so, input lang natin substitution lang natin yung uh, yung mga po, mga mga data data sana so ito substitute doon and uh, itong ating e void ratio so given yan ito yan and yung d10 is uh, 10 raised to negative 6 meter dapat and uh, i-convert natin ng cm ano centimeter yung d10 convert natin. So, that would be equal to 10 times 10 raised to negative 4 cm. Okay, conversion lang yan. So, alam nyo. Fourth year na tayo. Alam nyo. Alam nyo dapat mag-convert. Ano? So, H is equals to uh, substitution lang. Uh, 500 cm. Or, 5 meters. 5 meters yung capillary rise action papillary rise. Ito. Pamula dito, tumaas ng 5 meters daw. Ayun. Okay. So, yun. Na-input na natin. And next question. Find the vertical effective stress in at 5 meter depth. Vertical effective stress at 5 meter depth. Assume unit weight of solids. Uh, 26.5 kN. So, when we say unit weight of solid, ay ano yan? uh unit weight of ano yan solid uh, hindi saturated ano so parang moist yun uh, so unit weight of solid siya so yan yung gamma s kung tawagin ano? uh, and that the soil above the capillary action rise and the ground surface is partially yun partially, partially saturated 50% yung uh, saturated niya hindi siya 100% hindi siya 100% na saturated dito. Okay, partially, partially. Okay. Ibig sabihin ay uh, may degree of saturation siya. Ngayon ang tanong, find the vertical effective stress 5 meter depth. Tingnan natin dito, 5 meter depth. Sukat tayo ng 5 meter pa mula dito sa ground surface, 5 meter. Okay? And pumasok siya doon saan? Doon sa capillary rise uh region. So, meaning, uh, kailangan natin consider yung concept ng uh, pagkuha ng effective stress dyan. Okay? So, kunin muna natin, uh, para hindi tayo malito, kunin muna natin is total stress. Okay? Ngayon, uh, hindi natin alam kung ano yung um, uh, unit weight dito. Okay? And also, yung uh, unit weight dito. Okay? So, kasi may sinabi na <coughs> na may sinabi dito na assume unit weight of solid, 26.5 So, yun lang eh. 26.5 26 kN per cubic meter. Yun lang yung given. So, <coughs> and yung mga void ratio pala, yung given yun. Also, yung uh, yun lang given. Ano. So, ito ay Iwan kung saan nakuha itong 25.1 na yan. So <clears throat> So dapat hindi 'yan. No? So vertical effect, effective stress at point A, ang una natin dapat malaman muna is lahat yung tamang unit weight na gagamitin natin. Okay? Tamang unit weight na gagamitin natin. So, kailangan muna nating makuha is the unit weight dito sa part na to. Ayan. Unit weight sa part na yan. Okay. So, yung unit weight sa part na yan is, hindi ito yan eh. Hindi yan. Kasi nag-given siya ng degree of saturation and the void ratio. So, kailangan natin uh, kunin yung moist unit weight. Para makuha yung moist unit weight, may formula tayo doon. Tingnan natin kung tatama ba to. So, parang mali yan. Ano? So, moist unit weight. Kaya lang ay wala tayong G. Wala tayong G. G yung specific gravity. But, meron naman tayong uh, unit weight of the solid soil. Ano? And the unit weight of the solid soil, pwede natin kunin yung G. Okay? Because the G is the ratio of the unit weight of the solid soil over unit weight ng water. Okay? So, kaya pwede natin makuha yung G specific gravity. Ngayon, pag nakuha natin yung G, oy, makukuha na natin yung moist unit weight dun sa kung part na na yon ano, dun sa part na yon Okay? And, <coughs> uh, nakuha na natin ang G. So, itong A e is given naman yan. Yung degree of saturation, yun yung 50%. Okay, that, that's why merong 0.5 dyan. Oh. Okay, may 0.5. Okay, so 2.7 plus 0.5 times void ratio over 1 plus E, yung void ratio, ito lang yan. Times unit weight of water para makuha yung moist unit weight above doon sa ating dito. Doon, doon sa part na to. Yan, sa part na yan. So degree of saturation. And also, sinabi din na 50% din to eh. Okay, due to capillary rise action. Ah, uh, sinabi din ba? Okay, balik tayo. So the capillary rise action rise up and the ground surface. Okay, sinabi. Sinabi, ano? Ah, uh, the soil above the capillary action. Okay, pag sinabing gano'n. is the soil above the capillary action, ito 'yon. Okay? And uh the ground surface is partially saturated ano by 50% ano so kasama yon and yun yung moist unit weight doon sa ating uh, capillary rise action part ano so 20.33 and then the saturated unit weight naman saturated unit weight ay ang mangyayari dito kasi tumaas. So, ito yung sinabihan lang na saturated. And ito ay walang sinabi kung partial uh, partially saturated uh, kung partially o ano. Basta tumaas siya. Meaning kung kung ito ay partially saturated, meaning itong level na to common sense ay 100% saturated. No, So we have to find the degree of satur uh, saturation dito the unit weight, uh, the saturated unit weight sa part na yan. So, parang mali yan. 26.5 na yan. Ha? No? Mali yan. So, kunin natin yung uh, saturated unit weight dun sa uh, part na yan. Ano? This time is 100% degree of saturation. So, meaning, sa halip na mayroong S dito, SE, kasi magiging 1 na yan. 1. So, So, saturated unit weight na mangyayari dito, okay? Kung kapag walang S dito, ano? Yan. Okay? Then, the saturated unit weight, so, 21.73 kilonewton per cubic meter. Yun yung saturated unit weight saan? Doon sa part na, dito. Dito, sa part na to. So, hindi 26.5, ano? Hindi 26.5 yung saturated unit weight dyan. So, umali yun nandiyan. Ano? And yung uh, dito, ay hindi naman kailangan pa kasi at point A lang yung ating hinahanap muna kasi letter A tayo. Okay, number uh, at, at B, at, at point A, letter B question, 5 ano? meters below. Okay, so yun, mayroon na tayong mga unit weight yung unit weight sa part ng above the capillary rise meron na and the unit weight here is meron na din so we can find the value of uh, uh, a vertical effective stress at 5 meter depth okay so yon so mangyayari dyan is uh, simulan natin dito sa so part total stress muna tayo at point A so Unit weight, moist unit weight, yung nakuha natin kanina, multiplied by 3 meters. And then, you, you, saturated unit weight dito, yung nakuha din natin kanina, multiplied by uh, hanggang dun sa A lang, so times 2 meters. Yan. Tingnan natin yung solution niya. So, ayun. So, tama, no? Yung unit weight muna dun sa above, eh, times yung 3 and unit weight saturated unit weight dun below below dun sa may capillary rise ano so the total stress at point A so 104.45 pero total stress pa lang yan so kailangan natin i-consider alin yung pore water stress at A so this time is within capillary rise so naandun siya sa loob so <clears throat> So, ang water pressure, kapag ganyan, is uh, lagi tayong magre-refer saan. Doon sa pre-water level natin. Pre-ground dito. Laging doon yung refer natin. Dun, ito yung reference point natin. So, unit weight of water, multiplied lang natin saan. Yung, yung depth pa mula dito hanggang doon sa A. Okay. So, that is 3 meters. 3 meters yan. So, unit weight of water times 3 meters is, uh, <clears throat> ang mangyayari, is negative. Magne-negative siya, no? Negative. Yeah. Negative 9.81 uh, times 3 meters. Okay, bakit naging negative? Kasi, ah, uh, negative pressure siya. Negative siya. Kasi, so, as you notice, in our previous ah, uh, example, pag pababa dito laging positive pamula dito sa water table at pababa yung ating for uh, water uh, pagkuha ng uh, head uh, depth ay positive siya positive pressure ano pero pag pataas diyan ay negative pressure siya negative pressure siya pag pataas okay that's why the for water pressure at the point A is negative 20 29.43 and The effective stress will be equal to the difference of the total pressure and the pore water pressure. So, 104.45 minus negative 29.43. Okay? So, mangyayari dyan, sa halip na minus dyan, ay uh, magpa-plus. So, 104 plus uh, 29. So, magiging ganito. 133.88 kPa. So, <coughs> So, nadagdag pa, no? Nadagdag pa sa effective stress yung ating uh, capillary rise action. Yan. And at point B, may tanong pang isa. So, find the vertical effective stress at 10 meters depth. Assume unit weight of solids. So, ganun pa din. Is 26.5. Uh, and that the soil above the capillary action rise and the ground surface is partially saturated. 50%, ganun pa din yung ating uh, condition but this time is at 10 meters depth 10 meters depth, so hanggang doon so yan, uh, at point B so you can see, yan, ito hanggang doon sa B point B so wala sya dito sa capillary rise uh, that is not within the capillary rise so madali lang kunin yan, yung effective stress ano So, <coughs> so ang mangyayari dyan is pamula dun sa taas. Ayan. Ano natin? So, <coughs> so, kunin natin. Ano bang unit weight dito? Unit weight, papunta mo lang dito pala. Papunta sa dito. Hanggang dito lang muna tayo. Hanggang, uh, bali magiging tatlo. Tatlong, ano yan? Ano? Ayan o, oh, tatlo. So, vertical effective stress at B, tatlong layer mga yan, mga So, unahin natin is the, the unit weight dito sa taas. Dito, hanggang dito muna. Yan, so 3 meters. And yung unit weight na gagamitin natin dyan is yung moist unit weight na nakuha natin kanina. And that is equivalent to, kasi uh, yung moist laging kasama yan. So, moist unit weight na nakuha natin kanina, ito yung 20.33 kN per cubic meter multiplied saan? Dito sa 3 meters. Okay? Hanggang dito pa lang yan. And then, uh, pa-plus pa natin yung uh, saturated unit weight. Saturated unit weight noong uh, <coughs> nalen. Ito. Saturated unit weight dun sa may capillary rice region. But this time, we don't have to deduct the, the uh, unit weight of water. Ano? Uh, kapag nandun sa capillary rice. Okay? Yun na yun. Okay, 21.73. Okay, 21.73. Kilo newton per cubic meter multiplied by 5 uh, meters. Ito yan. Nandito na tayo. And then, uh, saturated unit weight ulit, multiplied ulit ng 2 meters. So, yun. So, mamay nasa natin ng tubig to kasi yung groundwater level natin is nandito. Ano? So, when, uh, <coughs> saturated unit weight, yun nakuha natin kanina. So, that is 21.73 minus yung tubig na 9.81 multiplied by 2. So, ayun o, tama. 21.73 minus uh, multiplied by 2. So, yun yung effective stress at point B. Yun. <coughs> okay. Uh, next problem. So, CE November 2003 naman. So, a 20 meter thick submerged saturated clay layer has a water content of 57%. So, the specific gravity of solid particles is 2.8 So, yung clay natin, submerged siya saan? Sa tubig. And, saturated clay siya, layer. And, the water content is 57%. Okay, ang tanong, is determine the density of the clay in kilogram per cubic meter. So, given yung moisture content, 57%, yung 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 specific gravity is also given 22.84 and the degree of saturation so sinabing nakasubmerge so 100% saturated siya so the s will be equal to 1 okay so ang tanong is the determine the density of the clay in the uh, pag sinabing density of the clay so moist sya. so kasama lahat ano So, kasama yung, um, uh, masama sa ano. So, moist unit weight. So, moist unit weight, pag nakuha yung moist unit weight, i ano lang natin, divide lang natin ng acceleration due to gravity para maging uh, yung uh, Newton or kilonewton. Newton is uh, ma-convert sa uh mass na kilogram ano. yan So, hindi given yung void ratio. So, kunin natin using the this relation. GMC times SE. Okay? So, makukuha natin yung void ratio 1.6188. And then, to find the unit weight, moist unit weight, so G plus SE over 1 plus E times unit weight of water. Okay? So, substitution lang. Yung moist unit weight ay 16.7026 using all the values given and the void ratio. So, 6.7026 kN per cubic meter. But, density yung hinahanap natin. So, kailangan natin i-divide yung ating unit weight, moist unit weight, into uh, acceleration due to gravity. 9.81 ano. And, uh, density will be equal to 1702.6 kg per cubic meter. Okay? So, yan. And then the total stress uh, determine the total vertical stress at the bottom of the clay layer. Ayun sa pinakailalim ng clay layer, bottom. So bottom ano So kailangan natin ng uh, <coughs> So actually, uh, total stress 'to ang sinabi niya. So dapat hindi ito moist unit weight ang, ang ano niya. Uh, kasi uh, saturated dapat so submerged siya eh naka-submerged siya sabi niya uh, submerged saturated clay layer was water content of 57% yan so naka-submerged siya so dapat saturated unit weight yung gamit natin dito kasi total stress yung hinahanap total total stress yung hinahanap ano yan So saturated unit weight dapat. Pero kung uh, hindi siya fully saturated, hindi siya fully saturated, ano, limbawa, hindi siya fully saturated, hindi siya 100%. So, kailangan natin, ang gagamitin natin is uh, moist unit weight. Okay, moist unit weight times doon sa thickness nung ano, nung uh, clay natin, that is 20. Pero, total stress dapat eh. So, dapat ito saturated unit weight yung gamit instead of moist unit weight. Tama? Yeah, saturated unit weight dapat siya. So, 100% eh. 100% yung ating degree of saturation. So, <coughs> iwawan natin. Plus 8. So, dapat dapat kasama lahat pag total stress ano yan yeah. And then, uh, so, doubt ako dito, hindi tama ito. Ano? Dapat saturated unit weight times H. Kasi total stress yung ating hinahanap sa B. Okay? So, um, so effective stress naman, so, ma-minus lang natin yung kung anong makuha natin dito. Minusan lang natin yung tubig. 9.81 times yung uh, total depth ng water. Okay? Yan. So, dito <coughs> na. kasi naka-submerge kasi siya eh. Nasa ilalim siya. So, dapat ay ah uh, kasama. Kasama yung tubig ha. Okay, next problem. A borehole at a site reveals the soil profile shown in figure 4.8. Assume G. Uh, 2.7 for all soil types. So, sa lahat daw ng soil types is 2.7 so lahat na lahat ng specific gravity nila is 2.7 so nasan ba yung figure na yon yan yung figure na so given given ay yung mga elevation yung unang layer ang elevation niya is pababa so negative 2 2 meters below so 2 meters below din yun yung first layer Then the second layer is uh, 3 meters below. Therefore, yung thickness dito is 1 1 meter. Okay? And then the layer 3 is 5.4. Ito yung layer 3 and yung thickness dito, eh, is 5.4 minus uh, 3. Uh, that is 2.4. Ano? Then given yung mga water content nila and this degree of saturation, ano? so 5% and 40%. Fine sand naman yung bicap. Ito namang uh, ano by capillary rise action siya. itong layer 2. Okay? So originally or initially the pre-water table is at here. Yan. So ito ay itong part na to is uh, capillary due to capillary rise siya. So, pine sand, saturated na siya. So, sinabing saturated, meaning uh, 100% yung degree of saturation dyan. Okay? Ayan. <clears throat> and dun sa pinakababa, ay may soft blue clay having a water content of 20, 28%. And uh, yung lalim niya, yung elevation niya is 20.6 yung pinakababa niya. So, meaning ay yung depth nito, yung thickness niya is 20.6 minus 5.4. No? Yan. Ngayon, tanong, what is the unit weight of the soil in layer 1, in kilonewton per cubic meter? Unit weight of the soil lang in uh, layer 1. So, saan? Dito. Unit weight down dito sa soil na yan ya so given ito ito at ito so the grav saturation and also the water content ay uh, kunin natin yung uh, unit weight nya so unit weight of the solid soil or equivalent to the moist unit weight yan ano moist unit weight so formula for the moist unit weight is ito Okay. Kaya lang ay yung uh, void ratio natin ay wala na naman. So, paano makukuha yung void ratio? Kailangan natin kunin, yung, gamitin to. So, G GMC plus SE. Ano? And the degree of saturation, given yan. Given. Ano? That is 0.4. 40%. Okay, no? 40% saturated. Okay? So, you can see 40% saturated. And, uh, makukuha natin, alin, yung void ratio. Nakuha na natin. Pag nakuha natin yan, we can use this formula to find the unit weight of that layer. Ano? So, moist unit weight equivalent to G plus GMC over 1 plus E unit weight of water. Okay? Then, yun na. Yun na yung sagot. 20.79 kilonewton per cubic meter. Yan yung ating unit weight of the solid soil here. Okay, diyan. Dito lang yan. Okay. And, uh, for the next question, what is the effective stress uh, at depth of 2 meter below the ground surface in KPA? 2 meter below the ground surface. So, when we say 2 meter below the ground surface, so hanggang dito lang, 2 meter below the ground surface. So hanggang dyan lang, dun sa point na yon. So kunin natin yung ah uh, uh, ano dun, stress dun at 2 meter below. So yun, yun o. Oh. So kay, ang una natin kailangan malaman is ano ba yung unit weight dun na kailangan gamitin. Okay. So, kailangan natin gamitin 2 meter below is ah uh, kasi hanggang point na yun, hanggang dito lang eh. Hanggang doon. So, 2 meter below, di dito. Ayan. And, hindi naman, sus hanggang dito lang yung ating capillary action, by capillary action. So, meaning ay, ah, uh, hanggang doon lang sa point na yun ang pagkuha. Ano? Yung tinatanong ay, uh, effective uh, stress 2 meter below the ground surface in KPA. So, yung nakuha natin unit weight, yung, that is 20.79. Ito. Then, uh, multiply lang natin ng uh, 2 uh, meters. Ayun. 2 meters. Okay. So, 41.58 yung total stress doon. Okay. But the but the past, kasi parang kinonsider na din niya na pasok nandoon na siya eh. Parang pasok siya dun sa capillary rise action niya, no. So parang kinonsider. So dapat minusan niya nang ah, uh, parang pumasok na siya nag lice na doon sa capillary action natin. So parang within. Ito yung pag sinabi within, uh, pumasok na siya doon sa capillary rise action. So we have to consider the the pore water pressure due to capillary rise action, no. So yung tubig for water pressure at that point is 9.81 times from the reference. Ito yung water level. Ano yung distance niya? 3 minus 2. So, 1 meter. 1 meter siya. So, dito yung hinahanap natin na pressure. Ano? So, 9.81 times 1 meter. Negative kasi pamula siya dun sa ating water table. Talaga. So due to capillary rise action siya. So kaya negative yung ating pore water pressure dyan at that point. Okay? And then kailangan nating minusan 'yun yung ating total nitong -9.81. So meaning, iaad natin 'yan. Ipa-plus natin 'yan dun sa ating total pressure. Okay? Ang mangyayari gan, uh, the effective stress at that point will be equal to 51.39. Okay? 51.39. Yun. Yun lang yun. Yun lang yung sagot doon. So, next question is what is the effective stress at depth of 20.6 meter below the ground surface? So, napakalalim, ano? So, pinakababa na. Doon na sa pinakababa. Yan. Dito. Ano yung effective stress daw dyan? Sa point na yan. Ay, kaya lang, ay, ang alam pa lang natin na unit weight is dito pa lang. Eh dyan pa lang yung alam natin na unit weight. Okay? So, how about the saturated unit weight dito? Oh, uh, and also the saturated unit weight nung fine sand and also the saturated unit weight of the clay. So, kailangan natin munang alamin 'yon. Yung nasa layer 1 okay na. Moist unit weight okay na nakuha na natin, 20.79. So, how about the layer 2 and layer 3. So, for layer 2, okay, so for layer layer 2 and la layer 3, so, same lang sila, no? Parehas silang sand, pine sand, parehas. And sinabi na saturated siya, so 100% saturated ito. And also, 100% less saturated yan. Okay, so saturated unit weight ang meron dyan, dito sa sa span na ito. Okay? Now, paano kunin yung saturated unit weight dyan? So, ganito. So, <coughs> kukunin ulit natin yung ating uh, saturated unit weight. So, ang formula ng saturated unit weight is ganyan. So, yung degree of saturation dito is equivalent to 1. Kaya na, nawala na yung S. Ano? So, ngayon, ah uh, yung void ratio at that point is not given. Hindi given dito yung void ratio. Okay? ang uh, given lang is yung water content water content and also yung ating specific gravity kasi lahat daw ng layer is uh, pare-parehas ng specific gravity that is 2.7 no so ngayon para makuha yung water content uh, void ratio natin we have to use the relationship of this uh, specific gravity moisture content saturation and the void ratio kailangan natin kunin gamitin yan Okay, yung degree of saturation, so sinabi na saturated siya, meaning the degree of saturation is equivalent to 1. Okay? And then 2.7 yung ating uh, specific gravity and also 2.28 given yan. Uh, 2.28 uh, yung ating moisture content. Okay? Moisture content sa uh, level 2. So, nasa level 2 tayo. So, ano bang moisture content doon sa level 2? Level, uh, level 2 and 3. So, 12%. So, hindi siya, ano ha? 12% dapat. Ayun. Nagkamali ng tingin, ano? So, 12%. sa so, tama. Nasa level 2 and 3 pa lang tayo. Napalaktaw tayo, ano? So, yung void ratio dyan, uh, is 0.324. Doon sa layer 2, layer 2 and 3 lang yon ha? Okay, layer 2 and 3. Now, Determine the saturated unit weight. Okay na eh. May void ratio na tayo. Then, makukuha na natin yung saturated unit weight. So, ang uh, saturated unit weight natin will be equal to 22.405 kilonewton per cubic meter. Okay? So, yun. Meron na tayong ano doon. May saturated unit weight na tayo dito. May unit weight tayo parehas. Okay na. Ay, how about din eh sa baba? Hindi pa natin alam. Pero nag-given ng water content na 28%. And also yung GS natin, the same layer din, 2.7. The same daw yung ating G sa lahat ng layer. So, 2.7 siya. And uh, since uh, lubog siya doon sa ating tubig, uh, the degree of saturation also is equivalent to 1. Okay? So, mangyayari doon sa level 4. So... Again, void ratio doon is uh, iba doon sa nasa taas kasi iba yung water content niya no? So this time is 0.28 or 28% yung MC natin, water content, so 0.28. So ang void ratio natin will be equal to 0.756. Okay? And saturated unit weight will be equal to uh 19.307. Okay? 19.307 yun yung saturated unit weight noong uh, blue soft blue clay dito Diyan, sa part na yan yung level 4 na yan okay yan. ngayon meron na tayong data ng mga unit weight so pwede na natin kunin yung stress at 2.6 meters below okay magsimula saan tayo? sa taas magsimula tayo sa taas So, anong unit weight dito? ba diba? Moist unit weight yan. Moist unit weight yan, ba diba? So, yung unit weight dyan ay uh, times natin ng 1 meter. So, tignan natin yung solution niya. Yan. Times natin ng So, 20.70 na. 2, no? 2 meters. Level 2 ito. So, 2 meters pala, no? Mali. 2 meters. So, yung unit weight doon, times natin ng 2 meters. So, ayun yun, no? 20.79. Ito yung unit weight doon sa uh, layer above the capillary action. Ano? 20.79. Yan yung nakuha natin kanina. Yan. Yan. Ito, moist unit weight. Yan yun, no? Doon sa part A. Okay. Yan yun. And then, times 2. And then, ipa-plus natin yung uh, saturated unit weight dun sa may capillary action. That is 22.405 yun. Ito. Yan. Yung nakuha natin. Yung saturated unit weight saan? Dun. Sa layer dito. Dito pa lang yan. Dito ha. So, ipa-plus lang natin yan. So, ta-times natin ang 1. Saturated unit weight times yung 1. Plus natin yun. Hindi natin kailangang minusan ng tubig. Dahil, bakit? Nandun sa sa region ng capillary rise. Ano? Hindi natin kailangang i-minusan ng tubig yan. Okay? So, 22.405 times 1. And then, nasa na tayong banda? Nandito na, sa point na dito na tayo. Oh. Ano yung unit weight dito? So, saturated unit weight. So, nasa baba, below the water table siya. So, minusan natin ng tubig yan. Okay? So saturated unit weight na nakuha natin kanina minus natin ng 9.81 na tubig and then multiplied by saan 2.4 yung thickness dito 5.4 minus 3 2.4 Tingnan natin 2.4 ayun 5.4 minus 3 ayun So minamawasan niya ng tubig bakit dahil nasa ilalim siya ng water table And also yung ating hanggang dito simula nandito ayan So, yung unit weight na nakuha natin dyan, saturated unit weight, using the 28% na water content, mul multiply, mamaynusan natin ng tubig. Siyempre, minusan natin ng tubig. Nasa ilalim siya ng water table eh. Okay. Minusan natin ng tubig. And then, multiply saan? Dito. 20.6 minus 5.4. Ayan. Kaya nangyari yan. No? 20.6 minus 5.4 and then yung saturated unit weight dun sa layer soft blue clay, minus na natin ng 9.81. So, makukuha natin ay effective stress na agad. Bakit? Dahil nag -minus na tayo ng mga tubig. Tandaan nyo lang na ang hindi nyo lang minusan ng tubig. Ay yung may moist unit weight and also yung uh, unit weight doon sa capillary rise uh, region Within the capillary rise uh, layer, mm -hmm. hindi nyo mamainos ang dapat ng tubig yun ha. Yun yun lang yung tandaan nga ha. Uh, yun lang yung uh, dapat tandaan doon. Huwag kayong malilito. Okay, next. Next problem. Consider the upward flow of water through a layer of sand in a tank. In figure 4.9 for the sand, so may lamang buhangin, the following properties are given, void ratio 0.4 and the specific gravity is 2.67. So may sand siya. And then as you can see in the figure, upward, upward the uh, seepage, so pataas yan, ang tubig yan. So nangyayari dyan is uh, yung, yung level ng tubig, yung pressure head reading dito is mas mataas sa level dito kapag upward. Okay? pag upward sa page. Okay now, determine or cal calculate the effective stress at point A. Ayun, at point A. Kailangan natin ng uh, effective stress at point A. So Para malaman 'yon, kailangan natin ng mm, magkabit ng uh, piezometer dito and then determine the value of h prime. Okay. So, kailangan mo nang ma-determine yan, yung H prime. So, paano ma-determine yan? So, yung ating hydraulic gradient is uh, the same sa buo. Ano? Yung hydraulic gradient natin is the same sa buo. Ano? So, yung hydraulic gradient at this point is also the same as the hydraulic gradient at this point. Okay? Ayan. <clears throat> so, yung hydraulic gradient natin is H over H2. Alin ba yan? So 'yun yung h, yung difference in head noong piezometer reading and the water table or water level. Okay dun sa overflow. So 1.5 over yung total thickness na 2 meters. Total thickness nung ating soil 2 meters. So 'yun. 0.75. So dapat yung hydraulic gradient daw is the same sa lahat. Tama? So yung hydraulic gradient nito ay eh dapat parehas doon sa kanina. So, i-equate natin yan. Equate natin. So, <clears throat> so, ang mangyayari is, yan, note that the H over to, yung hydraulic gradient dun sa point A is the same. Constant nga. Ika nga, kung ito again. And the, yun, yun yung uh, unang uh, dapat nating makuha, yung hydraulic gradient. Ano? And then, ano ba yung uh, ano ba yung unit weight na kailangan nating i-multiply dun sa mga head natin so given ba hindi given ang given lang niya is the void ratio and the specific gravity 2.67 ano na. so saturated unit weight ay given by this formula so uh, so yung, yung degree of saturation is 1 na yan so given yung uh, specific gravity and void ratio then we can get the value for the saturated unit weight of this given sand okay and that would be equal to 21.51 kN per cubic meter using this data ayan okay using this uh, data ano? so yun yung saturated unit weight don ngayon the effective stress at point A daw at point A <coughs> So, at point A, so, the total stress muna, kunin natin muna yung total stress at point A, so, mula muna dito. So, 9.81 times 0.7, too big, di ba? And, the saturated unit weight na nakuha natin kanina, times 1. Yun yun. Yun yung total stress at point A. Total pa lang yan, ha? Total pa lang. Ayan, 21.51, 21.51, times 1 and 9.81 times 0.7. That would be equal to 28.377 uh, kPa. Total stress pa lang yun. Ano yung ima-minus natin na pore water pressure dyan? Okay? So, yung pore water pressure na ima-minus natin para makuha yung effective stress is uh, 9.81 unit weight of water times ito, yung length nito. Yung depth. So, yung h sub n na yan, that is equivalent to uh, 1 plus 0.7 plus yung h prime. Ano yung h prime? Ano yung h prime na yan? So, paano natin makukuha? Ito yun yun. Eh. Ano yung h prime? So, kukunin natin saan? Doon sa hydraulic gradient. Ano? Kasi yung hydraulic gradient natin equal to 0.75. And that is uh, uh, stated that the hydraulic gradient is constant. Ano? So, h prime over z over C, yung Z natin, yun yung 1. Ano? Then therefore, yung H prime natin, 0.75 times 1 meter. Okay? And that would be equal to 0.75 meter. Okay? So, dadagdagan na lang natin. Ipa-plus na lang natin dun sa 1.7 para makuha yung H A. Yung H sub A na yan, yan yung total depth of the head reading dun sa point A. Ayun. Ayun o. Oh. Ayan. Ito yan yan. Yun. So 9.81 times HA na yan. And the value of HA is 2.45. So yun na. Direct substitution, then we will get di the, the pore water pressure na ganito. 9.81 times 2.45. And that would be equal to 24.03 kPa. Yan yung imama-minus natin saan? sa total pressure para makuha yung effective. Okay? So 28. 377 24.03 ay yun yung effective stress natin 4.343 kPa. Okay? So yun yung at point A. Now, paano naman yung sunod na tanong? Ang sunod na tanong is uh, calculate the the uh, stress at point B. So letter B naman 'yung letter B. So at point B, so bottom, sa pinakailalim, so madali lang. So, mas madali yan, ano? Mas madali yan. So, effective stress is, uh, kunin muna natin yung total stress. So, saturated unit weight nung sand is, yung nakuha natin, na 21.51, multiplied saan? Uh, dun sa thickness nung ating uh, sand. That is 2 meters, ano? 2 meters, ano? Yan, ano? Ito, 2 meters. And then, pa-plus natin yung tubig kasi binubuhat din niya yun, di ba? So, pa-plus natin yon So, 9.81 times 0.7. Okay? So, yun yung total stress. 49.887 doon sa point B natin. No? Then, minus natin ng tubig uh, for water pressure. Ano? Minus natin. So, ang for water pressure dyan is uh, 9.81 unit weight of water multiplied saan? Dito sa head reading. Okay? So, yung, dis, yung depth dito. So, paano mo ako yung depth dyan? So, 1.5 plus yung depth nito plus yung depth nito. So, yun. So, yung H natin is uh, simply as 2 plus 0.7 plus 1.5. Yun lang yun. So, multiply natin ng 9.81 and the pore water pressure would be equal to 41.202 kPa. And then, Effective stress is the difference between the total stress and the pore water stress. So, ma-minus natin yon, and that would be equal to uh, 8.685 kilo pascal. Yun yung effective stress dun sa bottom ng ating layer. Ano, dun sa, at point B. Dito. Effective stress at point B. Okay, next question. Calculate the upward seepage pores per unit volume of soil. Okay, calculate the upward seepage force. So, ano ba yung upward seepage di Diba, sinabi ko yan sa inyo na yung upward seepage force is equivalent to hydraulic gradient multiplied by the unit weight of water. So, simple as that. Ano? So, yung I, that is 0.75, multiplied lang natin ng 9.81. So, yun lang yung seepage force natin. 7.3575 kN per cubic meter. Ano? So, yun. Ganun lang kasimple. Okay, next problem. Uh, consider the downward flow of the water through a layer of sand in tank. Shown in figure 4.1. So, nasan yung ano? So, this time is a uh, uh downward uh, si page naman sa ano downward si page so pa given ulit yung void ratio and also the the specific specific gravity 2.7 ano na determine the saturated unit weight of the sand in kilonewton per cubic meter yeah saturated unit weight daw ng sand okay so madali lang soil properties formula lang ang gagamitin natin diyan and Uh, ganito lang yan, oh. saturated unit weight so 100% saturated, given yung void ratio and yung specific gravity so, makukuha na natin yung saturated unit weight so, that is 21.078 kilonewton per cubic meter now, the effective stress at point A, yan diyan tayo mag-ano ngayon, at point A so, dito tayo medyo kailangan mag-analyze ng mabuti ano, at point A so, at point A para makuha natin yung ating uh, uh, h dyan yung uh, for water pressure so kailangan nating magtusok ng piezometer okay and the reading is y sub 2 y sub 2 ano ayan so <coughs> kailangan nating alamin yung hydraulic gradient ano hydraulic gradient so yung hydraulic gradient is h over l for the total ano h over l So, ito yon So, difference in head over ito, thickness. So, that is 1.2 over uh, 2.5. Ano? 1.2 over 2.5. Ayan. So, yun yung hydraulic gradient dun sa kabuoang ang uh, soil profile natin, soil sample natin. Ano? So, 0.48. Okay, 0.48 yun. And then to find the value of this, uh, of this, uh, yan. Kailangan natin makuha to. Okay? So pag nakuha natin yan, minus minus lang natin yan. So, sa hydraulic gradient natin kukunin. So, yung hydraulic gradient natin is the same for all. So, 0.48. So, yung H sub 2, ito yung hinahanap. And then, yung L2. Alin yung L2? Ay, di yung depth pamula dun sa point A hanggang dun sa layer. Okay? Yun. So, yun yung point 8. Okay? So, kaya may point 8 dyan. Point 8. Oh, kaya nag point 8. So, yun yung H2 natin. And since nakuha natin yung H2, then we we can get the Y sub 2. So, 0.6 plus 0.8 minus point three eight four. And that would be equal to 1.016. Yung Y sub 2, ha? Yung Y sub 2. Ito yon Yung pressure reading dito. Yan. So, Y sub 2. And, uh, ayun, may ano na tayo. Pwede na natin makuha yung uh, effective stress dyan. Kasi nakuha na natin yung pressure head reading dito, eh. So, okay, ma-minus na lang natin yung mga pressure, yung pressure ng tubig doon. Doon sa total stress. Uh, at point A ano you know? so kunin muna natin yung total stress at point A so yung total stress at point A is uh dito tayo magre-refer dun sa taas so, pumula dito hangga doon sa point A so itong span na to unit weight of water multiplied by point 6 and dito sa span naman na to uh, unit weight of saturated unit weight multiplied by 0.8. So, total stress pa lang yun sa point A yun. Ano? Ayan o. Oh. Yan. Ito. 21.78. Ito yung uh, saturated unit weight multiplied dun sa ating eh, uh, 0.8 yung layer, yung depth. Uh, thickness uh, nung ating layer at point A. No? And then, yung uh, kasama, syempre, yung tubig sa taas na 0.6 meter yung yung uh, depth. Ano? So, pa-plus natin yon And, ito yung total stress pa lang yan. And then, minus natin ng sa tubig. Ano? Yung, yung sa tubig, for water pressure, is unit weight of water times yung ating head reading. Ano? Head reading na Y sub 2. So, 9.81, ito yun. Yan. So, 9.81, yung unit weight of water, times yung, 9, uh, times yung Y sub 2 yun nakuha natin y sub 2. So, y sub 2 and ah, uh, asan na yun? Ayun. So, for water pressure na ngayon is 9.967 ah, uh, kPa. Yun na yun. And, ah, uh, minus lang natin saan? Doon sa ating for ah, uh, total pressure na nakuha. So, minus lang natin, then yun na yun. Yun na yung ating effective stress at point A. So, 12.78 kPa. And uh, next, effective stress at point uh, B. Okay, effective stress at point B. So, napakadali lang yan, ano. Uh, Kupunin lang natin yung total stress and tsaka natin nang ng, uh, alin, sa ng sa tubig, ano. So, yung total stress at point B, nasan ba yung at point B? So, pinakailalim na naman, ano? Point B. So, yung total stress at point B is pamula ulit dito. So, 9.81 times 0.6 tapos saturated unit weight times 2.5. Yun yung total stress saan? Doon sa point B. Okay, sa point B yun. Okay, so yung pore water pressure is unit weight of water times uh, uh, yung, y, yung y sub 2 natin. Yung pina, yung ano, et, y sub 1, rather na, y sub 1. Ito, yan, y sub 1. So, para makuha yung y sub 1, ay uh, 2.5 uh, plus 0.6 minus itong 1.2. Yan, So yun yung ating pore water pressure at point uh, uh ano ha at point B. So 1.9 yung uh, hindi hindi y sub 2 ito y sub 1 baka malito kayo y sub 1 yan y sub 1. So yung 1.9 paano nakuha? Uh ito lang uh, 2.5 2.5 0.6 Okay, 2.5 0.6 is uh, 3.1 yan. Uh, minusan lang natin ng uh, 1.2. 1.2 ano. Yan. And uh 3.1 1.2 ito na 'yon. Okay? And that is uh 1. Point, ano 1.9 no. Yan. So multiply natin ng 2 big 9.81. So 18.639 siya kilopascal so effective stress yung hinahanap natin at point B, minus hanap natin yung ating total stress nito so, yun yung ating uh, effective uh, stress at point B uh, considering the downward seepage force okay, so hanggang doon na lang muna tayo, no so next see you next video so sample problem again ulit, thank you